Hello guys, what's up, what's up? Ito na ang fishbone. Ayan o, tayo-tayo siyang nagpapalit ng kulay, nagiging gold. Ayan o, nyango kasi yung isda na yan. Ayan o, nagpapalit na siya ng kulay. Basta hapon ho, nag-iiba talaga ng kulay yan. Pag ano na, ang oras ngayon ay 4:21. Sakto alas 6 ho, gold lahat yan, ang kulay niyan. Ganyan yung ginawa namin na isda niya, may pagka-hunyango yan. Ano ay tinik ng lapu-lapu yan. Okay guys, ganda diba? Shout out nga pala dun sa nagpagawa ng fishbone kay JJ Season at dun sa palaging nagbibigay ng star, Jason Salazar. Thank you guys. Lapit na ho siyang umakit na yung kanyang kulay gold sa taas oh. Ayan o, bumabago na ang kulay niya. Mag-alas 6 na eh. Time check 4:30, kaya na ang kulay niya. Cut pa. Matapar. Okay, sakto lang. Ayan na po ang ating fish. Goldfish. Par. Ay, sakto lang ay. Ang likod. Huwag na. Par. Ito paro. Ito mga to. Ito po ka. Ganda. Yan na ang ating goldfish mga kababayan. Lumabas na po ang pagka-gold ng ating lapu-lapu. Lapu-lapu fishbone. Ano pong masasabi nyo sa aming welding artist? Ayan na po. Mag-like lang po kayo, comment and share kung anong sabi nyo sa aming gawa. Paki-subscribe na rin ho ng aming YouTube channel, tsaka ng aming Facebook page. Paki-follow na rin po. Okay, kayo. Hello, what's up mga ka-anglers? Ito na ang bonefish, fishbone. Ito guys, nakikita nyo naman kung gaano kaganda to, ang kanyang bibig at ang kanyang mata, ang kanyang mga tinik. Ito may ano pa doon oh. Ayan oh. Meron siyang layer doon. Ayan ang kanyang buntot. Yan na. Yan na mga ka-anglers ang ating fishbone. Meron pa ba? Primer na lang yan. Ayan na ho. Hello guys, what's up? Ito na nga pala yung gold fishbone. Ito na guys ang paraan ng paggawa namin. Ayan. Winelding muna namin isa-isa yung mga parts niya, ulo, tapos yung mga tinik, buntot. Ayan guys, may patungan pa yan, may layer yan. Saka namin yan pininturahan. Ang ginamit pala namin dyan guys ay 2x1 na tubular. Lahat ng ano niya, tinik niya. Tapos yung ulo, tubular lang rin yan. At saka namin pininturahan guys ng primer. At saka kasunod ng primer
Niliha pa namin yan. May pulita pala yan guys. Yung mga dugtungan niya. Para hindi mapansin yung welding. Ayan na guys yung gold. Ayan ang tunay niya na kulay. Gold fishbone.